Ayan, mukhang masarap na. Hi guys! Ngayon ay gagawa ako ng favorite namin na dessert. Ito ang crumble. Pero ngayon, ang gagawin ko ay tatlong fruits ang fillings. Kasi marami akong fruits dito. Naka-harvest ako ng aking strawberries sa aking garden. Ang dami. Hindi ko maubos kain. So, gagawa ako ng crumble. At yung kapitbahay ko guys, nag-harvest ng plum. Binigyan din ako. Ayun. Ang sarap. Ang tamis ng plum. So, yun. Hindi ko yan sila binili. Harvest ko lang at saka bigay itong plum. Ang binili ko lang ay itong blueberries. Ito ang pangatlo na fruit sa aking fillings ng crumble ngayon. At saka bumili na lang kami ng crumble toppings. Kasi ang work ko ay morning and night. Wala na akong time gagawa ng crumble toppings. Pero ang main ingredients sa toppings, flour, butter, at saka sugar. So, nakagawa na ako noon ng sarili kong toppings. Pero ngayon ay itong ready made na toppings. So, ayan. Ang una kong gagawin ay ito, malinis na itong plum. Ito, ang dami nito. Hugasan ko muna, ibabad ko sila guys ng asin. Yun guys, nakita nyo ba? Oh, may mga butas-butas. Kinain kasi ng iba yung ko. Kaya, ang tubig na ihugas ko ay lagyan ko ng asin. Ayun. Ayun, ang tubig ko. Walang measurement. Pero lagyan ko ng asin. Yung 1 tablespoon of salt. Yan, 1 tablespoon na yan. More or less. So, ayun. Tapos, ibabad ko dyan ng 15 minutes yung strawberries. Hindi ko to ubusin kasi ang dami niya. Promise, ang dami. Kasi kung may mga insekto dito, guys, lalabas yan sila pag nakababad ng asin. So, ayun. So, see you later, guys. Sa ating preparation ng iba natin na crumble filling. Keep on watching. Oh, yun lang ang napili ko sa strawberry ko, guys. Look at that. May parang butas pa itong isa. Yan mo, kung maliit lang. Ito, ang dami pa. May mga butas at nalanta yung iba. The other day ko pa kasi ito na na harvest, nilagay ko sa fridge. Pero may sira na talaga yan. Kaya, itatapon ko lang. Nasayang ang strawberries ko. Ayun, may butas. Iwan ko anong kumain ng mga strawberries ko. Ayun, ang dami pa. So, yan lang. Tama lang kasi marami naman yung plum at saka yung blueberries. Okay guys, i-prepare na natin itong mga fruits para sa filling. I-slice natin ang plum at may liso ito guys. So, alisin natin ang kanyang liso. Seed. Ano ba yun? Seed. See? Ayun. Alisin lang natin yan. Ayun. Ganyan na. Yan. Hiwain pa natin ng half. Ayan. So, ang isang plum, i-slice ng 4 pieces. Ito ang malaki guys.
ganun pa rin ang gagawin natin sa bawat isa. So, ayun na guys, ang plums. Ihalo natin itong strawberries. Hindi na lang yun i-slice kasi maano lang siya. Ayun ba, malambot. Ayun. Madali lang siya maluto. So, halo natin siya direct. And then, itong blueberries. So, ayun. Na lahat. Next ay, lagyan natin ng half cup of sugar. Dapat brown sugar yung ilagay ko guys. Pero, not available. Naubusan ako ng brown sugar. So, kahit kung ano lang ang meron, okay na yan. Next ay, haluan ko siya ng corn flour. Parang medyo sticky yung kanyang juice. Mas masarap. So, 1 tablespoon only. Ayun, 1 tablespoon. Okay. And then, next ay, ihalo natin lahat na ingredients. Ayun. No, I mean, filling, yung fruits niya, ihalo natin. Parang pagkaluto niya, ay halo na siya. Pati yung flour, ano siya, yung flour, mahalo na. Nangamoy, amoy, ang sarap ng amoy ng fruits. Ayun, di ba? Coated na sila sa sugar. And, sana yung flour natin. Ayun. So, di ba? Yan. Almost there. Haluin na lang maayos, guys. Okay? Pero halo na yan mamaya. Aha. Lahat sila. Okay? Okay, nahalo na sila lahat guys. Ang last ay ilagay na natin itong toppings. Itong ayun. Crumble toppings. Ayun, yan ang itsura niya guys. Kasi flour and butter at saka sugar. Yun, ihalo natin dito lahat. No, hindi ihalo. Lagay sa ibabaw. Toppings kasi. Kaya tinawag na toppings kasi pang top siya. Hanggang matakpan yan guys. Tapos, na switch on ko na yung oven ko guys. Parang pagkatapos nito ready for baking na. I-bake natin to ng 180 degrees 30 to 35 minutes or hanggang maging slightly brown na yung toppings. Yun lang. Yun na namang isa. Kasi maliit na pack, kaya dalawa ang lagay ko. Ayun. Basta lang makover na siya. Yung mga mga fruits, makover siya sa toppings. Yun ang masarap. O, ayun guys. Nalagay ko na lahat yung toppings and ready for baking na yan. Keep on watching guys. Ipapakita ko sa inyo kaano kaganda ang resulta nito. At sabihin ko kaano kasarap. Okay? Keep on watching. Ayun guys. Slightly brown na yung toppings. So, that means
okay na yan. So, yan guys, ready for serving na yan. So, mag-serve ako una para sa asawa ko. Siya ang magsabi kung masarap ba o hindi. Okay. Lagay ko sa isang bowl. Tapos, gustong-gusto niya kakain ng crumble with ice cream. Pero naubusan kami ng ice cream sa tub. Kaya, yung ice cream na may stick na lang yung ano niya, i-partner niya dyan sa crumble. O, tingnan natin. Mamaya, tanungin natin siya kung masarap o hindi. So, yun na guys. Tingnan nyo ang crumble at ice cream. Is it masarap? I think so. Ha? I think The so. crumble? I think so.